sa sayawon. Ayon hanlitin yung sa marno, mga kalagasan o batanon. Pakuran sa naray ang kudayo. Labi na at mga bisita, nag-aandang manirang ikadalan. May daubusgan, may sinsilyo ka, may pinutok kay ng pagkabulsan. Para na sige kita ay nagtayo na at bisita. Maupaya ang kabustura ay namuhayra at nagala. Para na sige kita ay nasayaw na at bisita. Maupaya ang kabustura ay nagkakalupan at warda. Ay nabisita ka nagasta, magmalaman kagtututumba. Pero nagmimilig pahintaraga, kaya ig-aalog nituransa. Mga tao inanghipausa, kay at lagas ng iba at forma. Pagsayaw lang iyahin kuransa, nagluluhod-luhod ng nalipan. Alang sige kita kay nasayaw ng bisita. Maupaya ang pamustura ay namuhayra at nagala. Alang sige kita kay nasayaw ng bisita. Maupaya ang pamustura ay nagkakalupan at warda. Okay, damo salamat Sir Harold Bacolod. Ug sugad man niya gimpade sa ni Madam Lorena Badi Gimbaw Libot. Nga na yan